Ko sa inyo maghintay kayo. Hindi kayo makitirain ang Ako tagay ya. Giluwa pa sa Salamat Idol Cherry White. Nakabili na kami ng tuba. Wow, tagay. Maghintay ka. Sabi mo, nagiwan na ligo. Okay, humotro kay Cherry White, oh. Tuba, tayo sa sakit. Doon sakit. Marinig ka, ma'am. Cherry White, I love you. O, yagyabo ko ni. Ayaw ba? Isa ba? Paabot ah. Hiluto ka rin kaya strong. Ano Cherry White na strong? Stress. Sabi ko sa inyo maghintay kayo. Hindi kayo makitirain ang Margo nangol kay tuba. Giluwa pa sa Gusto mo bug paldo nga duwa? Nasa link ang comment section.